malaman kung sapat ang kanilang mga dokumento at kung kasama ang kanilang pangalan sa anumang watchlist. Nadatna ng mga dayuhan at ang 2 Pilipino sa raid na isinagawa kagabi sa 5 Villa sa Fontana Resort sa Clark, Pampanga. Ito'y matapos lumabas ang intelligence report na naroon sa resort at private businesses na sinasabing big boss ng mga poguhan na naunang sinalakay sa Bambandatla at Porac, Pampanga. Isinagawa ang raid ng pinagsabing na pwersa ng PNP, Presidential Anti-Organized Crime Commission, Department of Justice at ng Interagency Council Against Trafficking. Kinukuha rin ng GMA News ang panig ng Development Corporation na nangangasiwa sa nasabing resort. Malalim at palawak pa ang lumalabas na investigasyon ng Senado sa mga pogwahab na sinalakay ng mga otoridad. Itong binigyang dinisan Committee on Women Chair Risa Ontiveros. Base na rin sa mga na-recover na mga dokumento sa mga pogo sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga. Bagamat humagi magbigay ng dagdag na detalye, sinabi ng senador na nakikita nilang may kaugnayan ang mga nahahalukay nila sa dati ng issue na inimbestigahan ng Senado noong nakalipas na taon. Kaya naman mahalaga umano humarap si Mayor Alice Guo para mabigyan linaw nito. Hindi lamang ang kanyang pagkatao kundi maging ang koneksyon ng dalawang pogo-hub. Kasama rin sa mga nais mapaharap ng Senado, si dating Technology Learning Resource Center Executive Director Dennis Cunanan na nauugnay sa dalawang sinalakay na pogo. Tiniyak ng COMELEC na gagawin nilang lahat para walang makakalusot na pera mula sa pogo na posibleng magamit sa nalalapit na eleksyon. Ito ang sinabi ng COMELEC kasunod ng pinangangambahang pogo politics ngayong malapit na ang 2025 midterms election. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nasa poder ito ng Law Enforcement Agency pero gagawin pa rin umano ng komisyon at lahat ng paraan para mapigilan ito. Kasunod naman ng nadiskubreng pogo-hub sa Porac, Pampanga, muling nanindigan si Senador Rito Lapid na malinis ang kanyang pangalan at hindi siya ang may-ari ng lupang kinatatayuan ng naturang pogo. Hinikayat din ng senador ang kababayan niya sa Porac na si Mayor Jaime Capil na linisin ang kanyang pangalan dahil sa maling paratang sa issue ng pogo. Nakapanghihinayang umano ang magandang pamamalakad na alkalde sa Porac kung masisira lang dahil sa maling aligasyon. Tiniyak naman ni Capil na handa siyang muling humarap sa Senado para patunayan na mali ang paratang laban sa kanya. Naunang sinabi ni Capil na hindi nila binigyan ng permit ang pogo-hub sa Lucky South 99 Corporation. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Propan PLC. Gana for life. Balita sa hapon. Oras natin alas 3:44 ng hapon. Kortesiya na. Disiplina pa. Ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng Bio Flu Tablet. 2 or more symptoms? Baka flu na yan. Bio Flu na. Ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng Red Horse Beef. Lakas ng tama, pero di wala. Ganda, no? Tubig. Now with zinc, ang gagawin nila yan. Philippine HCl Chlorpheniramine Paracetamol Plus Zinc is the generic name of Neosep C+. If symptoms persist, consult your doctor. Wala, bumabalik. Oh, ito na naman. Ito ulit ang Baton Joy. Isang tableta, up to 12 hours, long-lasting vita. Kaya ang ulit ang pag-inom. Kailangan.
benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4P mula sa 5 rehiyon na nag-top sa board examinations. Patunay umano ito na dahil sa 4Ps ay nakapagtapos at natupad ang pangarap ng mahihirap na Pilipino. Bukod sa mga benepisyaryo, kinilala rin ang mga staff ng 4Ps na malaki ang naiambag sa tagumpay ng programa. Ayon kay Assistant Secretary Irene Bublao, tagapagsalita ng DSWD, layunin ng 4Ps na alisin ang cycle ng kahirapan at itaguyod ang human capital development sa pamamagitan ng edukasyon, nutrisyon at health grant. Ang super balita sa hapon. Muli sa ulo ng mga nagbabagang balita, ang tas ng tubig sa Angat Dam unti-unting tumataas kasunod ng madalas sa tagulan ayon sa pag-asa. Panibagong dagdag presyo sa mga produktong petrolyo posibleng ipatupad sa susunod na linggo. Kumpiyansa ng mga negosyante sa ekonomiya ng bansa bumaba sa ikalawang kwarto ng taon ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. 19 na dayuhang nakita na sinalaki ng resort sa Clark, Pampanga. Isa sa ilalim sa background check ng Bureau of Immigration. 27 tripulanting Pinoy na sakay ng barkong pinasabugan na rebelling Houthi sa Gulf of Eden makakauwi na sa bansa. Dating Negros Oriental Representative Adolfo Teves, posibleng muling arestuhin sa Timor-Leste dahil sa pagiging undocumented alien ayon sa Department of Justice. Mga top board examinee sa 5 rehiyon na sa benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4P, kinilala ng Department of Social Welfare and Development. Second quarter nationwide simultaneous earthquake drill isinagawa ngayong araw. Ilang tanggapan ng gobyerno at mga pribadong kumpanya nakiisa. Sumainyo ang 30 minuto ng pinakamalalaking balita. Ako ang inyong kapuso, Henry Aduelan. Ako naman ang inyong kapuso kay Morales ng GMA, walang kinikilingan. Walang pinoprotektahan. Serbisyong totoo lamang. Kortesiya na. Disiplina pa. Inyong napakinggan ang gabuan ng GMA Super Radyo DZWB Super Balita. Number one sa Mega Manila. Number one. Dito sa GMA, naniniwala kami ng nagbabalita. Dapat walang kinikilingan, walang mga interes na pinoprotektahan.
maliit na budget lang talaga sila. Kasi tatlo nga lang bumili. Waterproof lang. Grabe ka nga, sir. Kada araw-araw, waterproof lang. Mga may isang buwan na, sir. Maybe that 40, sir. Kung bibili niya ng malalaki ngayon, maliit pa lang. Sabi ni Lars, mga bigyan na lang yung small bibili nila. Para naman po sa celebration next year, we'll know everything that we can para hindi ito mangyari. We are now studying how to create a pasaan zone, possibly dito within the pinaglabanan area only upang magkaroon tayo ng isang lugar na dito lamang ang pasaan na talagang pwedeng iwasan na ng ibang tao kung sakaling talagang hindi naman sila dadaanan sa doon para makikita ay hindi na sila maabala.